Kamusta naman po yung naging operasyon po natin, sir? Opo, katatapos lang yung isinagawang anti-illegal drugs operation natin na nagresulta ng pagkahuli ng itong suspect. Nakakuha tayo ng isang alleged shabu, yung subject ng drug bypass natin. At saka meron pa tayong nakuhang additional one plastic sachet of shabu and dalawang plastic sachet of alleged marijuana. Sir, yung subject po ba, can you confirm if minor po yung subject natin? Oo, yun ang in-allege niya. Kaninang in-interview natin, sabi niya, 17 years old. Pero dapat prove niya yun sa court na lang. Sir, itong subject niyo po ba ay matagal niyo na po bang minamanmanan? Matagal na po bang nasa watchlist po ito? Ano po yung background po o pagkatao nitong subject as per yung knowledge po ninyo, sir? Opo, may dalawang buwan na namin minamonitor ito. But ngayon nga, successful na yung operation. Based sa mga sinagawa nating intel sa ating suspect, meron itong mga records sa nearby municipality natin. Isa itong criminality o pagnanakaw at meron ding mga involvement sa na previous incident. Sir, lastly, do you consider this as a success on the end of the San Nicolas MPS and to the operations po? May mga saksi, syempre may mga saksi ding operations po tayo, no? So do we consider this as a success already on the part of San Nicolas MPS, sir? Opo, considering na yun nga, sabi ko kanina, maraming mga record to sa nearby municipality natin. It is a way of preventing yung mga pwedeng gawin niya pa dito sa ating municipality. Lastly, sir, ano po yung paalala natin sa publiko, lalong-lalo na po sa mga ganitong klase ng events? Huwag silang papasok sa ganitong mga activity. Huwag nilang gawin exemption yung pagka minor nila. Kung bawal, mahuhuli sila. Daytoy adamag at isagsagod ka na kayo ti Shot Car Rentals, Ilocos Travel and Tours.